Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldo iti pagmasusyan tayang piyesta ng niwanabiren karin Lourdes. Siklawad tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban keng COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay higpami. Aminan mi laring kasalanan mi at magpakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemic king bansami. Ipanalangin miraling sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Paggalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming biyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong keka, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Mo sana pisawiling yaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calonsod, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. Santa Rita ng Cassia, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabi at ala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones, ding masi-sponsor king Birhen ng Lourdes, Mr. Franklin and Mrs. Lilian Lising Borromeo, Mercado and Lising Family. Pasalamat na ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelito David, Erwin Dolores Inventor and family, Rosalina Domingo, Jerina Canda, Kayan Francis Santos, Carmelita Roque, Poby Pay Canlas, Luz Briones and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Maria Lourdes Galang, Federico Manalang, Odi and Loli Sun. Special intention, Dr. Judith Borromeo, Carlos and Kathleen Tenkiat, Martin Borromeo,
Joe and Rose Tolentino and family, Monet Gutierrez, Jasmine Canda. Healing, Lucrecia, Janet Serrano, Bel Trinidad, Mario Supan at Lina Bonus. Guidance of the Holy Spirit, Jacob Tenkyat. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Anastasio, Francisca, Maria, Ruth, Karen, Daniel, Maria Luz, Alejandra, Victor, Maria Jensen, Virginia, Domingo Senior, Jose, Herlinda, Domingo Junior, Monseñor Pelecito, Demi, Ezequiel, Beson Dial, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Maria Jensen, Amado, Feliciano, Corazon, Narciso, Divina, Alejandro, Comercindo, Marites, Librado at Jesus. Makiabeta ang puking dalita pamulat. King lagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka timurin, maya payabak po, maya-payabak po among. at piyesta na po ngayon, Birhen de Lourdes, at yan muna mo ng tutunggen tamo, at Linele Aldo, bangga na kanyang World Day of the Sick, ganakan na rin sablang ating kapanandaman at sakit. At panyading kingapong Ginoo, ing karelang kapagdanan. King kapamilatan ng panalangin ng Birhen. Nya batang abiyabing matang pangganap, ngayon ikaniting kapag masusyan, sisyan tala pa rin na namang kasalang agawa tamo, at manyatapan tawad at pakalulu, King Ginoo. Ginoo, iking ginawa, King Lourdes, meto nga sentro ng debosyon katoliko keti king yato. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Kristo, iking matulang papakit pasibay ka ring Lourdes, king kaya kang upayap, pakalulu at kayapan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginoo, iking te pasigla, king kasalpantayanan ka rin Lourdes, kapamilatan ng Birhen Maria, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may kain tutu, pakaluluhan na katam. At king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangangga. Amen.
O Diyos ning pakalulu, pagmasusyaming kesa ng Maria, ingalang bakas kasalanan na indo ng Diyos. So pandakesa ng managumpe ring kayang panalangin, babo ning makataoming kina. Itiagan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kambem, aning Espiritu Santo, etong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Magramdam tampo king amano ninggin. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Makisan metong ko king tula ning Jerusalem. Magsaya ko para kayo, ikong sablang malugod, kaniting syudad na. Makisan metong ko ngeni king kayang tula, ikong sablang menangis para kayo. Ikatulayo ing pangasaplala na, anti ing bingot king saluna ning induna. Ngana ning Ginoo, iyatad ko kaya ko ing alanganggang pangasaplala, ing pibandyan ding bansa, magus kaya ko anti ing ilog ay kakati. Mangari ka king bingot apasuswa ng induna, kikilika na, at sisesen king mitmong lugod. Nung makananong pamatulane ning metong nga indu ing kayang anak, makanyanda kang pamatulan karin king Jerusalem. Potang akit mo nang malyari ito, tumula ka. Pasik na nga na ka at dinan masanting apami kakatawan. Habalo mo kanito, king ako ing Ginoo. Sa saupan kula detang maminto ka na ako, dapot papakit kong wako, karing kalaban ko. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Iko ing kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Minuan kasa o indukong pakamalan. Panwana nakasaning Diyos akakatas-katasan. Maigit karing sablang babay ketiking yato. At may puriya naman sa Ginong Diyos, ing miglalang king banwat yato. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mo, makalingwan king kaisipan daring tao. Nune iti ganakano, kapilan man karela ning upaya ning Diyos, aginuta mo. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Ing Diyos, ipagkalub na sa kapilan man, ing ika mirangal ka, at miyablasanan, karing kalam antining emo, pikabiyang, ing biyemong sarili, king oras ning bansata mo, tsu makalupase. Ikay kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mong panwalan, king ding pangako ning Ginoo, matupadla. Ing Ginoo, mantabi kay kayo, At kekang timurin.
Pamamasa king may pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya kay ka, O Ginoo. Pamagbalik ng Jesus, iba't tiro, linabas siya Sidon. At tinaglus siya king dagat-dagata ng Galilea. Dinala niya king sakop ng Decapolis. Delare kaya ing meto nga taong maklak at pipi. At tinawad na kaya ing itumpak na sa ing gamat na kaniting lalaki. Kinilwan ng Jesus ing lalaki karing dakalataw. Binilinoring taliri na king balugbog ning pipi. Linuraya at sa kanitikila na dila. Kay ba't tinalangay banwa Jesus? Mengis na uyang malalam at sinabi na king tao, Ephata, nga nawari, may buklat kayo. Ganita mo rin, ing tao may karandamya. Milo ko ing pangapipina at may kapagsalita yung malino. Inutos ng Jesus karing tao, king era pa niya beniti kanino man. Dapat nung kapilano binawal, kanitara lalong pemalita. May nga pamulala lang emunano at nga lang sinabi, makapagmulala ing sablang daraptanak, makarandam no ring maklak at makapanyabi no ring pipi. Ing mayap ng balita, ning kay katamong kaligtasan. Kapurihan kay ka, O Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po. Good morning po, Amo. Hindi ko po makalimutan nung nag-silver jubilee ako sa pagkapare. Yung batch namin pumunta po ng Rome. Pero bago yun, pumunta po kami ng US. Doon kami nagkita-kita magkakaklase. At nagmisa muna doon. Magmisa muna sa New Jersey. Inaugurate din namin po yung yung coronation ng Virgen de los Remedios, yung batch namin. At yearly, ginawa na po yon sa New Jersey na meron silang pagdiriwang ng coronation o reenactment of the coronation of Virgen de los Remedios ng mga kapampangan doon. Nung nagmisa po kami doon sa New Jersey, katapos ng misa, mayroong silang function hall sa baba, yung parokyang pinagmisahan namin. Doon ang reception. Alam niyo, pagkatapos po ng misa, dinumog ako ng mga tao. Nagpapapray over sila lahat. Yung mga klase ko, hindi nila pinuntahan. Ako yung pinuntahan nila, nagpapapray over. Meron pa lang namalita sa mga tao, meron akong healing power. Na meron akong gift of healing. Kaya ang dami. Alam niyo po, pagkatapos pa ng misa, meron pang nakiusap, puntahan ko yung pasyente doon sa kanilang bahay. Kaya ako naman po sumama. At pinagdasal ko yung may sakit. Sabi ko, sino naman na nagpalipad ng salita na ako'y may gift of healing? Ang alam ko, kaibigan ko yung may gift of healing, si Father Suarez po noon. Pero wala naman akong... Yung aking mga pinapatungan ng kamay, namamaya pa sila pag pinutungan ko ng kamay. Sa bagay, meron naman po pag pinatungan ng kamay, humahabang buhay, gumagaling. Pero hindi yung mga instant na mga istorya na pag pinagdasal, gumagaling. Pero doon ko po nakita kung paanong tayong mga tao pupuntahan at puntahan yung sino man o ano man na magpapagaling sa ating time. Nung nilagnat ako, wala ako sa mood. Para akong bullshit. Nairita. Kasi masakit ang pakiramdam Di ba? Pag masakit ka, nadadamay pati yung mood mo. Hindi ka lang malungkot kasi hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Hindi ko minsan mainit ang ulo mo. Sensitive ka. Kaya nga po yung ibang mga pasyente natin, dapat kung ikaw ang nag-aalaga, i-ready mo na sarili mo at baka mumurahin ka ng pasyente.
kung anong-anong sasabihin ng pasyente. Na, so, yan nagpapairita sa atin, nagpapainit ng ulo. At ang masakit nga, yung dati mong mga activities, di mo magagawa. Lalo na kung mahinang katawan mo, o kaya halimbawa kung talagang kailangan mong mahiga, na kumiwalay sa mga tao, na masakit ang halo-halo ang ating nararamdaman pag tayo may sakit. Kaya ganun nga pong nangyayari sa atin, pag ganun may sakit tayo, talagang maghahanap tayo lahat ng lunas. Maghanap tayo ng gamot. At salamat. At naimbento yung iba't ibang mga gamot. Salamat at natuklasan ng tao ang iba't ibang pwedeng magpalunas sa atin. Pag masakit ang ulo, mayroon tayong mga paracetamol. Salamat. Kahit paracetamol lang. Nung nga pong bata ako sakit ng ulo, medical. Yan. At napaka-importante po yan. Na yung ganitong gamot, na ang laking ginhawang na ibibigay sa atin. Paano pa yung kung mga grabing sakit? Nagka-cancer ka. Salamat, mayroong mga naimbentong mga gamot dyan. At least may gumagaling. Mayroon ding, siyempre hindi pa naman perfecto ang lahat. Yung diabetes, no? Yung mga diabetes, ako, yung mga barkada kong pareho silang diabetic. Si Father Ariel tsaka si Father Pep. Sabi nila, ihahawa ka namin. Kaya swerte ko po, pagkasama ko sila, lahat ng panghimagas sa akin. Cake, ice cream, chocolate, sa akin lahat yan. Hindi sila makakain. Pero ang sakit-sakit ng pakiramdam ng gano'n na gustong kumain ng marami, hindi makakain ng marami. Kaya diabetes, yung mga may diabetes, talagang naghahanap ng lunas. Sabi, yung pagkain ng ampalaya ay nakakagaling. Kaya uminom ka ng balat ng mahogany. Iba-iba po yung ganyan. Pero salamat sa kahit mga alternative medicine, mayroong naitutulong. Kasi nga, ganyan po tayo. Talagang sasaliksikan ng lahat. Hahanapin ng lahat. Para lamang maana natin kung ano yung magdadala ng lunas at kagalingan sa atin. Kasi nga, pag may sakit tayo, hindi lang tayo malungkot, hindi lang masakit ang katawan, hindi lang irritable, kundi nagiging disabled tayo, walang magawa. Kaya ito pong Panginoon, ang isang ating makikita lagi sa Panginoon tama, siya'y nagdadala ng mabuting balita. Pero katambal ng pagdadala na niyang mabuting balita ay ang kanyang pagpapagaling sa mga may sakit. Parang it will never be a good news kapag walang healing. Paano nga naman magsasalita ng mabuting balita sa mga may sakit? Ano dadali mong mabuting balita sa mga may sakit? Pagdala mo sila ng skyflakes, ng pineapple juice, ng gatas na Bear Brand? Pwede. Pero the good news sa isang may sakit talaga yung maibigay mo sa kanya ang gamot na magpapagaling sa kanya. And here is our Lord. Isang maliwanag nating makita sa kanya, saan man siya magpunta, kapag mga mayroong may sakit, ito'y kanyang pinapagaling. And that is a concrete, actual na good news. At dito po natin makikita ang Panginoon, hindi lang siya concerned sa ating kaluluwa. Hindi lang siya concerned sa ating kaligtasan sa kabila. Kundi
concern din niya ang buo nating kagalingan. Wholeness. Buo. No, na hindi niya pababayaan ang pangangailangan ng ating katawan. Di po ba, nagpakain din siya ng 5,000 katao na pinakain ng mga nagugutom na kanyang tinuturuan. So ito'y mga konkretong larawan kung paanong concern niya ang Panginoon ang buo nating kagalingan at kapakanan. So hindi lang ang ating kaluluwa. Kaya alam niyo po itong nangyari sa Lourdes, France, yung apparition ng Mahal na Birhen. Tignan niyo kung paanong dinumuging ng mga tao. Hindi lang para makita yung pambihirang pangitain ng pagpapakita ng Birhen. Nung nagikayat si Saint Bernadette na pumunta doon. Kundi kasi nagdala ng kagalingan itong lugar na ito, ang Lourdes, France. Napunta na po ako doon. Normally yung talagang pinupunta nila yun ay yung tubig. Mayroong naliligo sa tubig. Ibig sabihin, binababad na ganyan. O kaya mayroon namang umiinom doon sa mga gripong nandoon. At alam ko po, isa yun sa mga pinakamaraming mga pilgrims sa buong mundo, yung Lourdes, France. Hindi lang Katoliko, maging hindi Katoliko. At bakit pinupuntahan ito? Ito nga ang hinahanap ng mga tao, ang kagalingan. Ang sila gumaling sa kanilang sakit. Ang alam ko nga po, ultimo si Irving Johnson, yung isa pong basketballista, nagkaroon ng AIDS. Ng mga 90s, nag-pilgrimage sa Lourdes para sa kanyang sakit. Hindi ko alam kung nagmilagrong Birhen sa kanya, pero hanggang ngayon po, buhay pa si Magic Irving Johnson. 90s pa yon. Pero ito pong Lourdes, France, parang ngayon naging sentro ng kagalingan. Kaya the late John Paul II, ngayon po si St. John Paul II, siya pong nagdeklara sa araw na ito na gawin itong World Day of the Sick. Ang February 11, ang araw sa lahat ng mga may sakit. Invoking the prayer of the Blessed Virgin Mary para sa lahat ng mga may sakit, para sa kanilang kagalingan. Actually po, ang araw na ito, dapat mayroon tayong special, di ba? Mayroon tayong at least, mayroong right of healing, pero hindi po natin magagawa. Ngayon, prayer na lang siguro mamaya. Kaya ito po yung Panginoon, no? Ang kanyang pakay at kalooban ay ang ating buong kagalingan bilang tao. Lalo na ang kagalingan ng ating katawan sa anumang karamdaman at sakit. Pero hindi lang naman po kasi sakit ang nagpapahirap sa atin. Hindi lang naman talaga yung karamdaman ang nagpaparatay sa atin. Sa mga Hudyo po, sa kanila maliwanag ang link ng kasalanan at sakit. Para sa kanila, kaya tayo nagkakasakit dahil tayo nagkasala. Laging nakadugtong ang kasalanan sa sakit. Actually po, mayroon, kahit sa ating ganun mayroon tayong ganyang mga paniniwala magpahanggang ngayon na para bagang pag tayo nagkasakit, pinarusahan tayo ng Diyos. Pag tayo nagkasakit, siguro mayroon tayong ginawang masama, kaya nakarma tayo. Karma ang tinatawag Pero sa mga Hudyo, yun parang galing sa Diyos ang
sakit na yon kasi nga nilabag mong yung kanyang batas, pinagtaksilan mo siya, ganyan. Kaya yan ang binunga ng yung pagkakasala, ang sakit. Kaya hindi po ba ang Panginoon mismo, pag nagpapagaling siya ng may sakit, ilang beses, ang sinasabi niya ay, pinatawad na ang iyong kasalanan. Your sins have been forgiven. Kasi ang Panginoon na Hudyo mismo, ito rin ang kanyang mentalidad na nakadugtong ang sakit ng tao sa kanyang kasalanan. Kaya to forgive him, to forgive her, is to heal her, to heal him. Kaya ito po sa atin din, ang healing natin ay hindi lang sa karamdaman, yung physical illness, kundi yung spiritual illness na tinatawag nating kasalanan. Na para tayo para makamtan natin ang buong kagalingan, dapat matanggap natin ang biyaya ng pagpapatawad. Kaya tignan niyo po pag mayroong mga nilalanyaan, mga na-anoint na mga may sakit, kasama yun ang gift of healing through forgiveness, yung pagpapatawad. At alam po natin yan, no? Na ang kasalanan natin ay pwede ngang magpahirap sa atin. Alam natin ang link din yan kasi nararanasan din natin eh. Halimbawa, kung galit ka, talagang palaging mataas ang presyon mo. Kung mayroon kang kagalit at hindi mo maialis-alis sa iyong kalooban, maraming magiging epekto sa iyong katawan, ang iyong galit. Pwede ngang magbigay yan sa iyo ng stress at pas sobrang stress, magkakakanser ka pa. At sabi ni the late Father Suarez, sabi ko, mayroon akong back pain. Sabi niya, stress yan. Yung back pain. Ano bang pinanggagaling ng yung stress? Trabaho ba? O galit ba? O ano? Kaya ito po, nakalink lagi. Nakalink. Pwedeng nakalink. Kaya tayo may karamdaman kasi mayroon tayong kasalanan. Hindi po ba? Ganyan naman yung iba. Bakit sila ngayon nagdudusa sa cancer of the lungs? Kasi pang inom-inom, sumobra ng inom ng alak. Nagbisyo sa alak. Kaya yan, nagkaroon sila ng cirrhosis of the liver. O kaya naman kung ang sakit yung sa lungs ang sa sigarilyo, di ba? Kasi sa sobrang paninigarilyo. Kaya pag ganun po, alam niyo, pag pinangkukumpisalan yung mga ganong may sakit, sising-sisi sila kung bakit nagbisyo sila sa ala, nagbisyo sa sigarilyo. Kaya yan ang idinulot niya, yung ganong sakit. Kaya ito po pwedeng talagang yung ating mga nararamdaman ngayon ay dahil sa ating kasalanan, sa ating kapabayaan, sa ating kalusugan, sa ating katawan. At yung iba po nga po dyan nagmaneho ng nakainom, tricycle, motorbike pa naman. Kaya ayun, aksidente, buti na lang kung buhay pa sila. Pero kung minsan, sisisihin nilang araw na yon kasi dahil doon hindi na sila nakalakad dahil sa aksidente. At kung minsan nga po, yun, sino sisisihin dyan kundi ang sarili? Ang pagkakamali, ang maling desisyon sa buhay. So ito po, ang kailangan din natin ng healing.
yung forgiveness, yung mapatawad ang ating sarili at patawaran tayo sa Diyos sa ating mga kasalanan, na yun tunay na nagbibigay ng kaginawahan, kapayapaan sa isang tao. Kaya ang araw pong ito ay hindi lang sakit sa ating katawan, ang ating hiningi ng kagalingan sa Panginoon, kundi ang buo nating pagkatao, lalo na ang sakit na dinulot ng ating mga kasalanan. Yung iba po sa atin, kung minsan sa mga nagkukumpisal, kung minsan po ang bigat-bigat ng kanilang tanong, kung meron silang nagawang masama, ang tanong Father, mayroon pa kayang kapatawaran tong ginawa ko? Ganyan. Lalo na pag nag-abort, ganyan. Yung abortion, mayroon pa kayang kapatawaran ng ginawa ko? Kasi yung feeling of guilt, hindi sila mapakali. Hindi sila mapanatag. Para silang sinusundan ng ginawa nila. Para silang minumulto ng nangyari sa nakaraan. At hindi ito mawala-wala sa kanilang kaisipan. Kaya ito po yung Panginoon, ang hangarin sa atin ay ang ating kagalingan. Physical illness man o maging sa spiritual. Sa araw na ito, na World Day of the Sick, at ating ginugunitang Mahal na Birhen, king kapampangan, ing indu ning kapaldanan. Hiningi po natin ang kanyang panalangin para pagalingin tayong lahat sa anumang karamdaman natin, sa katawan man, o sa ating espiritu. Lalo na ngayon pong panahon ng pandemic, marami pong naratay sa sakit. At hindi lang sa sakit, sa katawan, kundi maraming mga na-depress, maraming tuliro, maraming na-discourage ang kanilang pananaw sa buhay. And we ask our Blessed Mother to intercede for us so that the Lord would heal each and every one of us from all kinds of illness, physical illness man, or spiritual. Nang sa gayon, tayo po'y mabubuhay ng malaya, walang karamdaman, walang sakit sa buhay. Amen. Amen. Let us all stand. Ting Diyos, sing memili kang Mariang Indo ng Kristo, baboring sa blang lelangan, karimbanwa at ketiking yato. Nga tamang manalangin. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indo mo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indo mo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Igpaning sablang pakalulong. Pasalamatan da ka king pamamiyemo kang Maria, bilang kekeng indu at uliran. Papagbanalan mo kesano, kapamilatana, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indo mo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilataning grasya mo, peki sabi ng Maria, king anak mo ing saupa na yung mangailangan. Karing Lourdes, iti daraptan mo. Antimurin, saupan mo saring sablang tapat keko, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indo mo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilataning upaya mo, lingunanin ng Espiritu Santo'y Maria, at kigline ing metong apungul alalaki, kapamilatana. Ipagkalub mo sana kaya kami ring bunga ng Espiritu Santo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indo mo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin.
Ginong Diyos, binyemo kang Maria, ing tetagan, talakad lalam ning krus, at kitmon meng tula, king pamanyubli ng mebyening anak mo. Kapamilatana, saupan mo kaya sana karingkekeng kaligaligan, at patatagan mo kekeng kapanaligan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo kapamilata ng Mariang Hindu mo, pakiramdaman mo rin kekeng panalangin. Ngeni puwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. O Diyos, apagmula ning sablang kaligtasan, ipagkalod mo, ingapurira ka, aldoldo ketiking yato. Baning kekeng kapuryan maging alang patlod, adalit karimbanwa. Bili mila harapan mo ring kekeng kayadwanan. Ipagkalod mo sa pureti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer talakad nala. Magkihabiatan pong magkantakin dalit parang pa magsadya ka rin ngayon. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sana Ginoo ting dawam karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, ing pangabay ng Kristong kay kanganak, lalo ng pepatayimtiman, ing lugod ning indong birhen kay ka, at lalong pepalabong ing kayang kabanalan. Babaw ning kaya kaming kainan, ipagkalub mo sa kaya kaming tetaganing pangataw ng Kristo. Ikabos na kaya sana king sablaming kasalanan, at gawa ng karapat dapat, dating kaya kaming ayin. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya kan timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin,
karapat-dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangangad lubos mayupaya. At puryanda ka pauliring kaya kang kadam, kabang pibubulay mila rin kaya kang banal king ligaya. King pamagmasusimi king kapigaganakan king wana Birhen Maria, makapasabali ming tula, ing ikablas ming dalit ng kapasalamatan. E mo nanong kapag mulalan, ing depatan mo mabilog ayato, ding sablang de kasla, hitikman ding degulan, ing kaya kang lugod. Inyang biligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo. Iningat ming maging indo ng Yesu Kristo, kaya kang anak at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana, ring angel karimbanwo, yayampang ding karelang pananay ning pamanyamba, kabang magsyalarapan mo manggaman king alanganga. Misuges ay siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayuya may daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira, sinabinyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat ka na niya. Itiyin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, hanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti, iti yung kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatay na paman niya binam e biyen ing anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyat ing kalis ing kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare.
Gana ka muna naman, di kapatid ming pepay nawan at maninahing subling miyem, lalo rin talasuy mong, diyamong Felicito, at Padre Fernando. Kambede nga liwa pang mayang unabye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen do ng Diyos. Kambenang San Jose, akayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malumong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagawing Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintog yung imahan tala pangabot sa mibuking banalan turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi. Bangking kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangapos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ang lawin ming kasalpantiyanin kaya kang iglesia, at pamayapan ming pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayat. Cordero
Cordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng yato, nang tamang mayaos king apunan ng Cordero. Ginoo, ay ako matampang tanggap kaya ka. Dapat tigkas may nga mano mo, kumayab na ako. Si Cloud Tampo, panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking darata nga pambansa, pumpanlokal halalan, ing tunay maghari, ya ing kaburyaning Diyos, amamantabe, karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buhatan, ban makapamirahit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang,
ampon makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran apamang amano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yenggawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tao, yung palaging igalang. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yung mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamungan po, pastul ning kaladuami, ampon talapagligtas ning metos sikluban, ing politika, iya ing pigkalob mo kay kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol ing kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabi mo kay kami. Manano na sanang ing pamanantabi mi king politika, para ka ring butanti, ampon kandidato. Mamye parangal, king mal alagyo mo. At makasawop, ban sumulong kami, king kabanalan. Manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ipagkaloob mo sana kay kami ring sakramento ning alangangang kaligtasan. Parangalan mi naman sana ing kapigaganakan king induning kay kang anak, makapagsaya king labis-labis mong grasya at pagtamasan ing alang malit ming kasaupan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ini po ding eran ako man po atalan pong lanyan niya pangadyan tanya ning panalangin ning kapaldanan at kapasngawan. Manalangin tamo. Oy paming at sibanwa, kapamilatan iting makuibing pamanalangin, pagkalumang kasngawan, kapaldanan at kalunasan, ting kapatad ming atsuking kapanandaman at masakit. Potang daratangano ning takot, pagkaluban mo sanang sika ng loob, potang darala ng kaligaligan, pagkaluban mong kapibabatan, potang masisira na loob, dinan mo ang kapanayan, at potang magdilidilila, paganaka mo karela, ing pamanantabi ning banal mong balayan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. At yung ginumantabi kay kayo, At kikang timurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may harining kay katang kapag masusyan, yaw meta ng ini, luguran ng Diyos sa ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, Maya Poras, magandang araw, maraming salamat.